Salamat sa lahat po ng inyong mga komento at uh, dito pa lang nagkakaalaman na tayo na hindi tayo magkakaisa maaari sa pagboto sa pagdarating na senador sa senatorial election. Kasi ako, to be honest with you, I will vote senator that is qualified and magagawa talaga ang kanyang trabaho bilang mambabatas. Not dahil siya ay kalaban o kakampe ng kasalukuyang gobyerno. Kailangan, kailangan po natin ang check and balance sa ating gobyerno. Even ang Pangulong Bongbong Marcos, alam yan. Kaya nga nung panahon na siya po ay uh, bilang senador, tumindig siya kung ano po yung sa alam niya hindi tama kahit ito ay ang kagustuhan ng nakakarami dahil yun ang gusto ng administrasyon nung mga panahong iyon. At ako, kahit ikagalit ng mga manonood natin, maninindigan po ako sa aking iboboto sa pagkasenador. At wala po tayong pilitan dyan. Kanya-kanya po tayo ng paniniwala. Boto mo, boto ko, Karapatan mo yan, karapatan ko naman nun. Ganun lang po yung kasimple. Ngayon, puntahan po natin ang isang naghahangad na ma elect sa Senado. Ito po ay si Senator Tolentino. Inuulit ko, hindi ko pa po dinidesisyonan sa aking sarili kung siya po ba ay aking iboboto o hindi. Pero winika ko na po sa nakalipas na panahon na ang mga kandidato ng PDP laban dati, ngayon ay PDP na lamang, ay hindi ko po iboboto dahil sila po ay kapanalig ng mga Duterte. Pero depende ito sa magiging interview ngayon natin kay Tolentino sa darating na mga araw kasi direkta po natin siyang tatanungin sa mga bagay-bagay at kung masasatisfied po ako in particular sa kanyang kasagutan, maaari niyang makuha ang aking boto at even ang suporta ng channel na ito para sa kanya. Puntahan muna natin ang isa sa mga dumidismaya ngayon sa mga PBBM supporter at loyalista kaugnay po ng naging katanungan na ito nito pong si Karen Davila kay Senator Francis Tolentino. Pakinggan po natin siya rito mga tol. Uh, do you still think it's worth To have an investigation on the supposed gentleman's agreement that former President Duterte made with Chinese President Xi Jinping. And now that we know that uh, now Ambassador Teddy Luxin, when he was Foreign Affairs Secretary, signed uh, an agreement, I mean, is this still worth an investigation today or should it be moving forward at this point? Okay. I analyze natin yung question, ah. Ang tanong ni Karen Davila is kailangan pa bang magkaroon ng investigasyon dito kay Rodrigo Duterte? Sa personal kong paniniwala, kailangan. At sa paniniwala ng isang political analyst, kailangan. At paniniwala ng ibang mga senador at kongresista, kailangan. Except dito kay Senator Tolentino at perhaps lahat ng mga kakampi ni Rodrigo Duterte diyan po sa Senado. Pero bago natin pakinggan ang sagot dito nitong si Tolentino, pakinggan muna natin yung dahilan kung bakit dapat itong si Rodrigo Duterte ay mapagpaliwanag sa kanyang naging secret agreement sa China. Unahin po natin itong si Professor De Guzman dito po sa interview sa kanya I'm sorry, De Castro, dito po sa interview sa kanya ni Miss Malu Mangahas kakalinawan, eh kung parang puro sikreto pala to, ano pa yung talagang audit ng mga naipangako o bahagi ng appeasement policy na ibinigay ni Pangulong Duterte sa China? Um, maganda siguro, bigyan natin ng pagkakataon ng forum, na provide tayo ng forum para explain ho ng dating President Rodrigo Duterte bakit niya ho in-undertake yung mga polisiya na ho yun. Kasi talagang ho yung pagdating ho sa uh, foreign policy, take ho talaga yan ng Presidente. But we, of course, na ngayon, we have to hold him accountable, especially because of the actions of foreign policy and probably ho, other actions of the president of the Philippines. But the area of foreign policy, siguro, uh, you know, uh, let's provide a venue, a forum, where he would have to explain to the Filipino people why he adopted the appeasement policy. What happened to the appeasement policy? Ngayon, and what other? A uh, gentlemen's uh, agreements within that appeasement uh, policy po. Okay. Yan ang suggestion ni Professor De Castro. Magkaroon ng pagpapaliwanag ito pong si Rodrigo Duterte sa secret agreement niya sa China. At ang sinasuggest niya, syempre, yung legislative inquiry. Kasi ito lang naman ang kaparaanan para makapagpaliwanag itong si Rodrigo Duterte o kaya through press conference. Pero magiging self-serving lang iyon kay Rodrigo Duterte kung press conference lamang. Unlike kung merong legislative inquiry na ipinanawagan na po sa Senado at saka sa Kongreso na sa paniniwala natin baka bukas o sa mga susunod na araw mangyari na yan, mapipilitan pong sumagot sa katanungan itong si Rodrigo Duterte about his agreement sa China. Dahil no other than our beloved President Bongbong Marcos are seeking answer diyan po sa agreement na yan. In fact, ito po ay nangyaring katanungan sa kanya sa harap po, po ng local at international media. Dito po, tinanong po siya kung ano po ba ang kanyang masasabi doon po sa pinasok ngayon na agreement ng Duterte administration. Pakinggan naman po natin dito ang katanungan na ito ng reporter at ang kasagutan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. For you, sir, is how do you intend to hold former President Duterte accountable? Are there any actions being taken on this front? Well, we're we we're, we still have to find out what it is all about. We cannot. I have I, talked to I've talked i tried to be in get in touch with former officials of the previous administration who could possibly have been involved uh, in these discussions. And I uh, I have to tell you I haven't gotten a straight answer out of anyone. Now one party says one one person says there's no agreement. Another says the paano daw magiging accountable si Rodrigo Duterte kung hindi natin alam ang katotohanan. Kaya 'yun ang hinahanap ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos. Before na masagot niya ang katanungan na yun, dapat alam niya muna kung ano ang katotohanan sa likod po ng agreement na 'yan. At mangyayari lamang 'yan, syempre kapag ka uh, nagkaroon ng legislative inquiry o makipag-usap mismo itong si Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Anyway, inopen na po ni Pangulong Bongbong Marcos ang pinto ng Malacanang personal sa kanya. Hindi na kinakailangan dumaan pa sa DOJ, sa DFA, kung sino mang miyembro ng gabinete kung hindi direkta sa kanya na makipag-usap dito kay Rodrigo Duterte. But unfortunately, wala pa po pong respond doon si Rodrigo Duterte. Tuloy po natin ang pakikinig sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Uh, no, there was talk, but it's only status quo. No, there was and another one we'll say there was an agreement. So I'll go back to the three questions that I asked when this came, when this subject came up. Number one, the first question I I want to I want answered is, was there an agreement in fact? I think by now we can see that in fact there was a secret agreement, and the, what verifies that, and what what what. Uh, uh, what I think for me at least convinces me that there was, in fact, a secret agreement is the insistence of the Chinese government that there was a secret agreement. I do not think the Chinese government, I don't think Beijing will just make up and just out of nowhere say there was a secret agreement, but there was no such thing. All right. So I think, in to my mind, that that is sufficient to me to prove to me that there was such an agreement. The second question I need answered is what. Is contained in that secret agreement. What did we agree to, and why did we agree to them, to that? Uh, what exactly is, is it that we compromised? Number two, number three. And this is a critical question. Why did you keep it secret? Why is that not? Why is there not one single document that contains that agreement? Why is there not one shred of evidence that can show that this agreement exists? Why, when we the, the transition period between the previous administration to this administration, did no one mention a secret agreement? Why was it kept secret? That's uh, the, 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 these are very simple questions, but I find I'm finding a great deal of difficulty finding answers for them. because I hear one thing and another thing and another thing and another thing. It's all it's all very uh, um, maraming palusot. Other okay. Know how to maraming palusot. At sa mga palusot na yan, hindi makita ni Pangulong Bongbong Marcos ang kasagutan doon sa kanyang katanungan. Tatlo po iyon na minensyon ni Pangulong Bongbong Marcos. And here it comes, a sitting senator na si Francis Tolentino tinanong direkta ni Karen Davila kung kinakailangan bang imbestigahan si Rodrigo Duterte at mapagpaliwanag po ito. Pero ano ang naging sagot dito nitong si Tolentino na ikinagagalit ngayon ng mga loyalista at ng mga PBBM supporter? Ito po, pakinggan po ninyo ang sagot ni Tolentino. Uh, do you still think it's worth To have an investigation on the supposed gentleman's agreement that former President Duterte made with Chinese President Xi Jinping. And now that we know that uh, now Ambassador Teddy Luxin, when he was Foreign Affairs Secretary, signed uh, an agreement, I mean, is this still worth an investigation today or should it be moving forward at this point? Uh, uh, moving forward. Probably would be the best uh, term, uh, sabi ni Presidente, if there was an agreement, uh, quote-unquote, I have already rescinded that, that agreement so there is no more agreement. Uh Hindi ko alam kung napanood ni Senator Tolentino yung ipinakita ko sa inyo kanina lamang. Kaya sa ating darating na interview sa kanya, ipapakita po natin yon kay Senator Tolentino sapagkat yun ang kagustuhan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon... Bakit po ako ganito dito mga tol? Ayoko na, sabi nyo nga, ayoko nang maulit, ayaw nyo nang maulit ang pagkakamali sa pagboto, particular kay Robin Padilla. Sa ating pananaw, hindi siya kwalifikado bilang senador. Higit sa lahat, yung loyalty niya serves the interest only for Duterte. Pero dito kasi kay Tolentino, again ha, kung magagalit kayo sa akin, wala akong magagawa. It's up to you guys. Nasa sa inyo yan. Dito kasi kay Tolentino, we have to remember that all the campaign sortie of President BBM during the time of election, he was present. Sinuportahan niya ang kandidatura ni Pangulong Bongbong Marcos. At sa lahat ng mga activities ng kasalukuyang gobyerno, sinusuportahan niya si Pangulong Bongbong Marcos. Partikular sa West Philippine Sea. Sabi niyo tahimik si Tolentino about West Philippines si hindi po siya po ang author ng maritime uh, rules na ini in, na gusto nating mangyari sa WPS ngayon in adherence sa kagustuhan ng ating pangulong Bongbong Marcos and lastly si Senator Tolentino ay kasama ng ating pangulong Bongbong Marcos sa pagbisita niya po sa Estados Unidos pinagkakatiwalaan po siya sa madaling salita ni Pangulong Bongbong Marcos. And I do not know kung kayo ay mag-agree kay kay Gerald Gerald Dakina, yung naging bisita po natin last time. Ito po yung kanyang naging pahayag. Siya ay pinagkatiwalaan ni Pangulong Bongbong Marcos from 2014 at hanggang 2016. Ang kanyang lolo ay governor ng North Cotabato during the time of President Marcos Sr. At naghiwalay lamang sila ng landas ni Pangulong Bongbong Marcos dahil nga po natalo si PBBM sa pagkabisi presidente at kinakailangan naman ng hanap buhay din ng mga ito kaya napunta siya kay Senator Mig Subiri. Si Senator Mig Subiri pinaglingkuran ni Dakina ng 6 years mahigit after ng six years na yan, kakandidato na si Senator Mig Subiri for re-election. Diba? For almost six years ng re-election as senator. Nagpaalam siya kay Pangulong Bongbong Marcos na babalik siya. Pero ano ang sinabi kay Gerald ni Pangulong Bongbong Marcos? Huwag mong iwan ang boss mo dahil panahon ito ng gyera sa kanya. Huwag kang bumalik sa akin, suportahan mo siya. At nanalo nga si Senator Migsubiri dahil eventually nakasama din naman sa unity team. Ibinoto po natin. Ngayon, magtataka kayo. Bakit wala na si Mig Su wala na si Dakina kay Migsubiri? Nagkaroon ng kaunting gusot ang Senado at saka Kongreso. Dahil po diyan, umalis siya kay Migsubiri at napunta naman ngayon dito kay Tolentino. I do not know kung siya ba ay political butterfly pero ito lahat, binabalansi ko sa aking isip mga tol. Kasi objective na ako ngayon mag-isip. Hindi na ako panati ko lamang. Ano? Pasensya na kayo sa word. Nasa sa inyo naman yan kung ikagagalit nyo po yan. Sinasabi ngayon itong si Dakina na si Senator Tolentino ay hindi daw po pro-China. I do not know. Pero kung pagbabasihan po natin yung performance sa Senado, definitely nakikita natin dahil kung pro-China ka, hindi kalilika ng isang panukala na maaaring lumagay sa alanganin sa interes ng China. Pero ang malaking tanong kasi sa akin dito kung ano ang kanyang magiging dealing pagdating sa Duterte. Yung pro-China kasi, hindi na question sa akin 'yun. Hindi pro-China itong si Tolentino. Naniniwala ako na kaya niya ginaganap ang kanyang trabaho para sa Pilipinas at sa mga Pilipino sa parte ng WPS. Pero pagdating sa mga Duterte, doon ako nagkakaroon ng agam-agam. Kasi katulad nito, ayaw niyang paimbestigahan si Rodrigo Duterte at binigyan siya ng choice ni Karen Davila. Dapat ang tanong ni Karen Davila is simple lang. Direktang tanong. Gusto niyo po bang paimbestigahan si Rodrigo Duterte? Ang problema, Uh, do you still think it's worth to have an investigation on the supposed gentleman's agreement that former President Duterte made with Chinese President Xi Jinping? And now that we know that uh, now Ambassador Teddy Luxin, when he was Foreign Affairs Secretary, signed uh, an agreement, I mean, is this still worth an investigation today or should it be moving forward at yeah. this point? binigyan ng option ni Karen Dabile. Yeah, parang nangyari, hindi lang yes or no. Kung hindi an option that could be chosen by uh, Tolentino at ganun nga yung nangyari. Pinili yun ni Tolentino sa larangan sa po ng pagkakaisa. Kayo po ang bahalang maniwala rito ha. Ah? Pero kung loloobin ng Diyos na tayo po ay makapanayam siya sa darating na mga araw, direkta po natin itatanong yan kay Senator Tolentino without reservation. Tuloy po tayo dito sa pakikinig sa kanila. Point. Sa akin, ano eh, moving forward probably would be the best uh, term. Uh, sabi ni Presidente, if there was an agreement, uh, quote-unquote, I have already rescinded that, that agreement, so there is no more agreement. Uh, if there was an agreement, how can there be an agreement that uh, would be applicable again, ah? Uh, huh? if it was not? Mukhang hindi napanood dito ni Senator Tolentino. O, ulitin po natin, para malinaw lamang, ito po yung katanungan kay Pangulong Bongbong Marcos about sa secret agreement. Kala oh. nga. Saan ba banda yun? What I think for me at least convinces me that there was in fact a secret agreement. Yeah. I want answered is agreement. Another person says, talk or tried to be in, get in touch with former officials of the previous administration who could possibly have been involved uh, in these discussions. And yeah. uh, I have to tell you, I have Sana sa parte ni Senator Tolentino, makita niya rin ito. Kasi ang sinasabi lamang dito nitong si Tolentino, yung binanggit ng ating Pangulong Bongbong Marcos na kung merong agreement, binabawi na ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya mag-move forward, forward na tayo. Eh, hindi lang naman yun ang salitang binitawan Senator Tolentino ni Pangulong Bongbong Marcos kung hindi naghahanap po siya ng katanungan. And by saying na ayaw po ninyo dahil mas gusto niyo ang pag-move forward sa ngala ng pagkakaisa, eh parang inaalis na po natin yung kagustuhan ng pangulo na malaman kung ano talaga ang tunay na nangyari diyan po sa agreement na yan ni Duterte sa China. Ratified by the Senate under the Constitution we need to ratify an agreement. How can an agreement be uh, made secret and not disclosed to the Filipino people when they're supposed to be the ones affected by an agreement? So moving forward, I I, I think we should we should now uh, we should now uh discuss things that would not be destructive uh Karen ano yung dapat natin gawin after the, the passage of the okay. Philippine maritime zone law and mali ba yung sagot ni Tolentino walang mali sa sagot ni Tolentino dyan, mga tol whether you like it or not after all the essence of unity is hindi lamang yung kakampi mo ang kasama mo kung hindi kalaban mo kung i-close po natin ang ating sarili sa mga taong katulad nito na maaaring hindi talaga totally supporter ng ating Pangulong Bongbong Marcos, eh tigilan na po natin ang panawagan na pagkakaisa sapagkat walang pagkakaisa sa mga taong nagkakaisa na. Ang tunay na may pagkakaisa ay kapag nakasama po natin ang mga taong hindi po natin kaisa sa ating paniniwala. Kaya wag po nating isarado ang pinto na yon oramismo mismo sa mga taong iyon. After all, politics, wala pong permanenteng kaibigan, permanenteng kaaway kung hindi permanenteng interes lamang. Kaaway noon, kakampi na ngayon. Kakampi noon, kalaban na ngayon. Pero sana ang manatili sa ating mga politiko ang permanenteng interes para sa bansa at para sa bawat Pilipino. Sa sinagot na yan ni Francis Tolentino, walang mali, pero dahil nga hindi ayon sa ating naratibo, kaya po tayo umaayaw sa kanya. And that is the problem. Ano? Tandaan natin. Kapag tayo po, tayo-tayo lamang ang magkakasama, wala pong tunay na pagkakaisa. And sa huli, i-consider ko somehow sa pagpili ko kung ano ang magiging posisyon ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos para sa mga kandidato sa 2025 but it doesn't mean na sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na ito ang iboto ay iboboto ko na kaagad. Consideration lang, alamin kung ano ang kakayahan ng tao, kung ito ba talaga sa tingin ko ay makakapatulong at makakapagbigay na magandang buhay para sa ating mga kababayang Pilipino.